Last week kita kalau gagawin. Kaya natin biniyarerasan, 5,000. Pwede ba ka ba? Bakit? Dami, 500 pieces. Dito na lang ako po sa ano? Dito na lang ako sa likod. Pasok mo na sa loob. Cuman ini sige, bilis. Bilis, bilis. Are na mo. Sige. Wala ko sana madisuras ko pa. Kaya ba? Ay ni. Na? Kulang yata kaya katayin. Halo na rin. Doko sa dano rin. Ang trabador, hindi mga likod na trabador.